Kinsay mas gwapa? Ako. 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 Kinsa pa man di ay ako. Guys, tingnan nyo. Sige. 1, 2, 3. Kinsay pinakamatampuin si ate o si Manghod? Kinsay mas OA sa atong duha kundi si... Nalayas ka? Nalayas ka? Iwan mo kami? Huwag Yeah. kalimutan, tangkilikin ang sariling atin, kaya let's support SB19! Kaniga na gawa, ibibigay ko ang aking puso sa paggawa ng mga... Bulaga! Hi guys! Welcome to our YouTube channel. It's me, Roen Joy. And Roen May. Together, we are the Roen siblings. And for today's video, We will be doing a Q&A and mukbang. So what we have here, pizza, yes, fries, pizza, fries, and chips, and juice, iced tea. So but before anything else, we would like to thank our sponsors for this food. Thank you so much to Victor Carranzo. Roy Italia and Donald Garcesa. Thank you for sponsoring our food. And we would also like to thank for our 80 subscribers. Thank you so much for subscribing. We will hope that you will not regret on subscribing on our YouTube channel. And we will think of good content so that you will not regret. So yeah, without further ado, let's get started. First question from Krisha Di Ocampo. Why are you doing this, Miga? So why are we doing this? I will be answering for the both of us. We are doing this because ever since before, this is our dream to have our own YouTube channel. But siguro this, nahihiya pa kami noon. But thankfully, nag-gain na kami ng confidence to open our own YouTube channel. So, ayun, and we would also love to share our thoughts, experiences through filming so that you can watch us. And then we also want to inspire other people that siblings are the best. Yes. Next from Shaira Alagano. Gaaway mo? Gaaway. Yes. Opo, gaaway ta dyan, no? Yes. Nag-aaway po Kasi- kami. Maldita ako. Magiging kami ng dalawa, pero mas ma-attitude siya sa akin. Yeah, magiging kami. Pero with the heart. Charot. Pwede pa Next ganun. from Olga Vertudes. Kinsay mas gwapa? Ako. Ako. Kinsa pa man di ay ako. Guys, tingnan nyo. Sige. 1, 2, 3. Mas gwapa ko, dang. Day, mas gapa dyan ko. Shout out sa lahat ng mga panganay dyan. Di ba mas magaganda tayo? Mga manghod, mga gwapa. Next question is, Next question from Ate Olga again. Do you think older people make better leaders? No. Because no. No din sa akin. Because, it doesn't necessarily mean that you are older, mas magaling ka na mag-lead. Diba? Maybe lang, because of their experiences, that's why they have learnings, a lot of learnings already, kaya siguro nag-excel sila sa pag-lead, but we believe na it doesn't, ano yung question ulit? do you think older people make better leaders? Yes, it doesn't mean that older people make better leaders, because there are a lot of younger people who are competent enough and na kaya mag-lead. Yes. Next question from Roy Gitalia. Ano ang pinaka-sad moment ninyo magkapatid? Sad moment. Sad moment group. Wala kaming sad moment. Opo. Kasi, bakit? We tend to focus on the happy moments in our life. We don't focus on the sad moments. Pero there are sad moments in our life, pero kalimutan na namin. Next question from Desen Sycamore. Unsa yung unforgettable moments o dili makalimtan nga away? Unforgettable moment too. Wala ko na-remember. But sa away, Yung pinalayas niya ako. yes, yung pinalayas, siguro. Yung Attitude ako eh. yes, pinalayas ko siya. Ganito yun, guys. Pinalayas ko siya kasi nagalit talaga ako sa kanya. But, alam niyo bang ginawa niya? Nag-impake siya. Oh my!
Ma-attitude girl ang attitude. Attitude niya. Nagpumo siya ng bag, nag-impake siya. And yun, oh my gosh. Tapos I was like, oh my gosh, ang attitude ng kapatid ko. Sabi ko, that time is naging emotional talaga ako. Nalayas ka? Nalayas ka? Iwan mo kami? Yes, OA talaga ako, guys. Sorry talaga. Alam ng mga friends ko yan na masyado akong emotional. Mabilis lang ako umiyak. Yes. Next question from Zaira. Sino madalas pagalitan ni mama or ni papa? Sino madalas? Mas madalas? Ang attitude. Ang mas ma-attitude. Yes, ang mas ma-attitude. Siya talaga yung mas ma-attitude sa aming dalawa. Alam niyo yun. Yes, pero ma-attitude kaming dalawa, pero mas talaga siya. Reyna. In terms kay mama, siya po. Kay papa, noon Siya, ako. dati. Pero ngayon, hindi na kami pinapagalitan ni papa kasi, nalalaki na kami. And, mga dalaga na kasi kami. So, alam na namin yung, si mama, hindi naman talaga siya nagagalit sa amin. Nagagalit lang siya if marumi yung bahay namin. Oo. Kaya nagagalit siya. So, Next is Christiana Jade Abejero. Ilang taon na kayo and age gap nyo? I am 14 years old and turning 15 October 29. Apa. Turning 15 siya and I am 20 years old already. Kaka-birthday ko lang ng September 30. September 30, yes. And thank you so much sa lahat ng mga meet noon. Thank you. Mahal ko kayong lahat. Next is Dan. What's the name? Fermilon? Dan Jules, Fermilon. Bakit? So, na-answer na namin yan sa first question namin. First answer namin is all about why we started our YouTube channel. And, yeah. Next is from Stephanie Panuela. Kung sa inyo ang hilumon? Sino ang mas tahimik? Sinong tahimik sa atin? Basically, nakita niyo naman sa video namin ngayon, sila mas matahimik. Siya. Opo, siya. Tahimik ko siya. Pero, if she is with her friends, sobrang funny niya. Palagi lang siyang tumatawa. I don't know why. I think she's... Next, Giselle. Jazel. Sorry, Ate Jazel. Please. Kinsay man gusto kong tingog. Who do you think? Ay, sorry. Obviously, ako po. Kasi noon pa lang alam niyo ng mga classmates ko, ng mga friends ko, ang lakas talaga, kahit dito narinig niyo naman siguro na mas malakas yung boses ko kaysa sa kanya. Opo. Every time I do reportings or something in school, ang lakas talaga ng boses ko. Like, mapapaganyan talaga sila. Sino yan? Ang lakas ng boses. Charot. Next from Valerie. Sino ang may maraming kaibigan? Sino? Siya. Me. 5. Kasi, college na ako. And then, ang dami ko ng school na napasukan. So, ayun, ang dami ko nang naging friends. Kaya, shout out to all my friends. I love you all. Thank you for supporting me sa lahat ng mga friends ko na nag-PM talaga at nag-congrats sa amin na nag-start na kami ng YouTube channel. Thank you so much. I love you all. Thank you. Mama. Next, from Rosalie Montes. Favorite K-drama and K-pop artist? Favorite K-drama? My favorite K-drama is It's Okay to Not Be Okay. And my favorite K-pop artist is IU or Lee Ji-yoon. Sarangheya! Favorite K-drama is Goblin. Opo. 2016 ko pa yan napanood, pero still the best because of its plot, casting was good, and then yung cinematography, I love all the details of Goblin. And then yung favorite artist ko, Korean artist, is sa girl is si Suzy Bae. And then yung sa boy, si Kim So Yoon, at saka si Ji Chang-wook. Silang dalawa. I love them all. Pero ang dami ko pa talagang pero sila yung umaapaw. Siya, ang dami niya talaga. Ang dami niya talagang love na K-pop. Promise. Next is Chalin Verano. How many people have asked kung kambal ba mo? A lot of people. Promise. Ang dami talaga. Napapagkamalan talaga kaming kambal. I don't know why. Kasi, hindi natin nasagot yung ilan yung age gap. Yung age gap namin is 5 years lang talaga. 5 years. Sa 5 years na yun, napapagkamalan pa kaming kambal. I don't know why. Siguro mas baby face ako. Kasi,
matangkad ako at siya. Hindi, baby face talaga ako. Ganun yun. Hindi. Mas maganda ako. Ikaw, cute. Ako mas maganda. Hindi! Next question from Solera Maxian. Gwen. Kinsay pinakamatampuin si ate o si Manghod? Kinsay mas OA sa atong duha kundi si ting teneneng. Ako po. Alam ko yun, naamin ko yun. Masyado ako emotional. And, mabilis ako magtampo, pero mabilis lang din naman Then, so, kung mag-away man kami, hindi naman naaabot ng 2 days or 3 days. Kasi, if ever nag-away kami ngayong gabi, tomorrow makakalimutan ko nag-away kami. Kasi mapapansin ko siya eh. Kaya yun, okay na kami. Wala talagang away na nagtagal sa amin. Because we both love each other. Next from Ate Charmaine Gitalia. Who's the most talented? Ako! Of course, ako! Of course, Ako, me, di ba? because Ako. Charot. Ako. Siya. I think siya. Kasi, we both know naman how to sing, how to dance, how to act. But, mas magaling siya. Lalo na sa singing and dancing, mas magaling talaga siya. Next question from Roda Manviterbo. Any opinions about those K-pop and K-drama fans? Pero kasali na kami yan. Opinion namin sa sarili namin. So, pagpatuloy na lang yan. Yes. Wala namang mawawala sa atin, diba? However, huwag kalimutan, tangkilikin ang sariling atin. Kaya, let's support SB19! Can we gonna go up? Ibibigay ko ang aking puso sa pagabot ng pangarap na linis ka. Oo. Let's support SB19. Next question from Stella Ritz Baga. Kinsa ang permi maingnan nga ate og manghod? Guys, rate us. Sige, sino ba do you think ang mapapagkamalang ate at saka manghod? So, eto, honest talaga ito guys Always, ako yung napapagkamalan na manghod. Ay, yung bunso. Opo, at siya yung ate. I don't know why. Pero, tanggap na namin yun. Next. From Annie Grace Gomez. Anong feeling na anak og pastor? So, feeling amazing. Wow. Blessed. Yes, the perfect adjective, perfect word is blessed. We are very blessed that our parents are pastors. And, yeah, basta hindi naman masabi yung ma-express. Basta we are blessed. Yun. Next from Yancy. Thank you. Why? Okay. Why? Why? Kasi, why? We've answered that in the first question. Yeah. Next from Karel. Basta ka to na. Karel. Sino mas malambing? Sino mas malambing at sino yung mas nang susuyo kapag may nagtatampo? Basta mo na. Sino ba? Ako ba? Yes. Ako Kasi- na lang ba palagi? Ang bait ko talaga ng ate, no? Kasi si ate, sobrang clingy niya. Bakit mo binigay yun sa akin? Tingin po talaga ako. And most people know that. Especially my friends. Hindi na ako masayo. And yung natutuyo ako rin. Pero natutuyo din naman siya. Pero naman siya ng pagkasalanan niya. Pero kahit parang kasalanan niya ako rin susuyo sa kanya. Pero na. Next from Shalom. Kagape. Favorite song na ikanta niyo together? Favorite? Marami kaming favorite song. Pero, yung pinaka-favorite namin ay Rooftops and Be With You. Comment down below if you want us to have a cover in that song. Pero hindi kami siya maganda boses niya. Sa akin, wag na magtanong. Next from Heart Missy. Biggest achievement na na-achieve niyo together? Biggest achievement? Ano? Yung sa church. Yung sa church. Kasi, thankfully, by the grace of God, we are both in the music team, part of the music team na. She is worship leader na and also organist. Thank you, Lord. Next from Ate Joylyn Hinampas. Asa mas vote si Manghod? Ka engineer, geologist, or accountant?
Mas vote ako sa engineer kasi Bakit? ang gusto niya is engineer. So, mas vote ka. Mm-mm. Engineer. Ay, mag-accountant. Kasi mas bagay daw yung accountant at saka engineer. Charot. Wala din ba accountant? Charot. Thank you, Lord. Kaya engineer. Go for engineer. Baka naman. Okay naman. Next from Ariel Albulario. Kapila mo mag-away sa mong ate sa isa ka adlaw. Every day, we don't fight every day. Sabi ko nga kanina. Kasi mas mabait ako. Hindi kami awayin kasi. Pero tampo, yes. Tatampo kami. Pero hindi kami nag-aaway. Next Ayun, question from Ali May Ramirez. Pinakatamad sa inyo. Sino pwede dahil prinsesa dari sa balay? Opo, naamin ko yun. Charot. Tamad. Pati sa school, tamad. Lahat tamad. Next question from Sandra Gludo. Nahuman na ba daw ko sa kong module? Nag-vlog na ba? Hindi pa nang module. Same. Accounting. I love accounting. Okay lang yan. Wala pa yung tawon. Hindi pa ako tapos sa module ko. Kasi Tapos, palagi lang ako nag-cellphone. Ay! Next from Christine Joy Arpas. gaano kahirap ang accountancy? For me, mahirap siya. Opo, mahirap siya para sa akin kasi hindi ako matalino and hindi din ako studious type na student kasi I'm very tamad po. Nasa-study lang ako. Huwag yung ingay ito. Nasa-study lang ako tuwing exams. Opo. Kasi every time, procrastination at its finest talaga yung, yung ped ko. Kaya, mahirap siya sa akin. Pero those mga students na mahilig magbasa, yun, magagaling sila. Kaya, kailangan na talaga magbasa. Thank you. Last question from Nor. Isa'y tinuod na Roen. Me! So that would be the end of our video. Hindi namin naubos kasi busy kami sa kaka-answer. And if you enjoyed this video, please give it a like, Share subscribe, and click the notification bell. for more updates. If you want to have a free shoutout for next video, please comment down below and then suggest for our upcoming videos. So that would be all. Bye bye, goodbye, bye bye, goodbye.